narangalan ng Balangay Award bilang 100% drug-cleared municipality. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Kinilala ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang bayan ng Manaoag bilang 100% drug-cleared sa awarding ceremony noong Abril sa isa. Ayon sa ulat, lahat ng 26 na barangay ng bayan ay napatunayang malinis sa illegal na droga. Bilang pagkilala ay pinagkaloob sa bayan ng Balangay Seal of Excellence, isang parangal para sa mga implementer ng Barangay Drug Clearing Program o BDCP na nagpapakita ng natatanging kahusayan sa pamamahala, serbisyo publiko at pagpapaunlad ng komunidad. Ayon sa ahensya, tinitiyak ng programa ang sustainability ng drug-cleared status kung saan isinasagawa ang validation, monitoring at post-clearance support sa pangunguna ng PDEA, DILG at PNP. Kabilang sa mga dumalo ang Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC at Municipal Anti-Drug Abuse Council. Kaugnay nito, matatandang inihayag ng PDEA na opisyal nang idineklarang drug-cleared ang Manaoag noong Setyembre 2025. Kasama mo mula rito sa IFM News, digupan nito si Idol Denise Brillante. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.